What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Joyce TV. Dito tayo ngayon sa Sampabian mga dre. Punta kami sa may Bayabas Trail. Kasama ko dito si Mick. Hello. Tapos si Harbin mga dre. Ayan, pakita ko yung couple shirt nila. Let's go! Oh, go Mick! Oo. Nandito na tayo sa Bayabas Trail mga dre. Alright. Tuloy tayo dito sa Bayabas Trail mga dre. Ayan, nauna na si Mick. Ahon ulit. Yun. Nanlambot ka dre. Sige, diretso lang. Drop! Padyakan ulit. Ano, kakalan na ba tayo? Doon na sa secret trail. Tapos mag secret trail na lang tayo, gusto nyo? Oo. Dito mo na embed yung preno mo dre. Ay, ito na pala yun, sinimento na dre. Yun yung nakikita ni Mick na daan. Dati hindi simentado yan eh. So try namin tong daan na to mga dre. Papunta dun sa Karayan, no? Sige, Arvin. Pan lang naman to. Chasing Harbin. Snowy lang, dre. Oo. Tapos pakaliwa tayo dyan. Oo. Dyan sa baba. Oh, ayan. Halal. Halal. Nice. Drop. Oh, okay. Doon.
Pero putik nga. Dadaan tayo dito sa may putik mga dre. So yan, may ayaw mauna dahil naka white shoes. Oh, grabe yan naman, Mick. Wow! Tatabi din natin tong putik mga dre. Ito yung dark side. Shout out Kent. Dito mo kami dinala dati. Tulak lang namin to mga dre. Dito Mick. Mick, hindi ba ito? Sementado na ngayon to mga dre. Good afternoon po. So yan. Oh Mick, saan ka dumaan? Akyat kami doon. A few minutes later. Akyatin na natin to mga dre. Kasunod nito downhill. Pero sementado nga lang. Sa may school. School. Oo. Kayo kung babaktrakin. Babaksakin natin po. Maabang ako dito. Mana ka Mick, sundan kita. Basta doon tayo sa court Mick, no? Oo, yung open court. Sementado na to ngayon, dati hindi. Puro butik. Kaya umiwas ako sa'yo eh. Para ba ako nakipagpangayaran? Good afternoon po. Mick, dito. Tara! Kicker! Ganda dun, oh. Muna kayo. Downhill pa to, ha? Oo, mahaba pa dre. Urban downhill. Embed na dit. Finish ni Arvin mga dre. Nice dre. Sarap. Umaambon na mga dre, pero punta muna kami dito sa may ilog. Alright. Pwedeng maligo dito. River crossing dre.
A few moments later. Balik na kami mga dre. Ahon. Budol, di ba? Budol ride. Oo. Diretsong ahon, Dre. Oh no! Good afternoon po. Magugulat dito si Arvin, Dre. Magugulat siya sa ahon. Parang labas natin dun sa, alam mo yung... Hanggang na tayo, tignan tayo backtrack sa chest. Oo. Yun lang. Let's go. Padyak tayo dito mga dre para umabot tayo sa taas. Alright, Nick. Game, Harbin, go! Thank you. Padyak! Alright. Nakakapagod. Magpapakaliwa kami mga dre. Bisitahin natin yung Marco Trail. Nandito na tayo sa Marco Trail mga dre. Yan, tapos na natin yung Bayabas Dark Side Loop. Ito naman susunod natin. Let's go Marco Trail. Nakakalis. Tara, tara. Good afternoon po. Go, Gray. Drop.
Ah, jump! Ah, natakpan na! Ayos, ano to? Remake, away lang din. Drop. Ito. Uy! Depo jump. Oh, kawayan. Oh, alambre, alambre. Oh, wait lang. Mukhang sira na yung bridge natin, Dre. Sira na yung bridge natin, mga Dre. Wait lang. Alright. Paket lang kami dito, mga Dre. Meanwhile, Mick, go. Kaya mo yan. Buwibelo sa mix. Alright. a few inches later. Level 2. Let's go. One eternity later. Ayun na. Ah, go. Doon ka sa kabila. Tuloy na tayo, mga Dre. Ito may konting flow. Sementado na dito, mga Dre. Kuya Joel, naalala mo pa ba dito? Ngayon, sementado na. Alright, malapit na tayo sa exit. O Dre, ito na yun. Dito na tayo sa exit, mga Dre. Balik na tayo dun kay Mother Merly. Ahon ulit. Good afternoon po. Tignan namin yung view dito, mga Dre. Ayan, pa-sunset na, pero mataas pa yung araw. Tambay muna tayo dito, mga Dre. Enjoy natin tong view. Naka-time lapse. A few minutes later. Maambon na, mga Dre. Balik na kami dun sa parking.
Day. At doon nagtatapos ang aming ride mga dre. Hapon heat. Kaya please subscribe kung nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli.